What's up mga ka-travel, mga ka-fishing? Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon nandito ako sa Batangas City. Susubukan kong pumunta sa parting dela or sa Lubo, kasi doon yung fishing spot na madalas kong puntahan. So samahan nyo ako guys, samahan nyo akong mag-fishing. Guys, dalawang setup ang gamit natin ngayon. Isang medium light at saka isang ultra light. Test natin, parang field test ngayon to dito sa factory TSURINOYA JAGUAR 2000.
Fish on, fish on, fish on guys. Giant bangus. Yeah. Anong isda to guys? Mamali. Mamali guys. First fish of the day guys. TSURINOYA DW-67 ay nakadali. Fish on. Fish on. Fish on. Coming up. Oh. Guys, second fish of the day. Grouper. Grouper guys. Grouper.